okay lang, pwede akong mag-relax. For me, nung nag-40 ako, na-reach ko yung kumpleto talaga ako. And nandiyan siya sa side ko lang din eh. Pero kung bakla pa rin ako, wala akong ibang mamahalin kung di ikaw lang. Hindi talaga ako conscious sa soulmate. Hindi ko inisip kung dapat kong hanapin yung soulmate ko. Ang alam ko lang, nagmamahal ako and comfortable and well complemented. Soulmate kami or hindi. My name is Jordan. I am a motivational speaker, entrepreneur, and RC's longtime partner. I'm RC, entrepreneur, dog lover, and Jordan's partner for 20 years. Personally, I believe in soulmate. Naging kami ni Jordan months after nung relationship namin. May isa kaming hindi pagkakaunawaan. We decided not to settle yung mga bagay ito. But before ako nagpunta sa kanya, I asked God, if possible ba na marinig ko yung theme song namin. Hanggang nakarating na ako sa house nila, hindi ko siya naririnig. Medyo na-detense na ako that time. Pagdating ko sa house nila, watching siya ng Channel 7. That time, ang palabas pala is yung concert ni Regine Velasquez. And yung mismo kinakanta niya, pagbukas ko ng pinto, yung part ng Sa Piling Mo. So for me, that's an answered prayer. And I guess kaya kami pa rin kasi naniniwala ako doon na siya yung binigay for me. Although we lived privately, we are very blessed to have a few people and friends who are supportive of our relationship. Sobrang konti nila, pero intimate yung bond namin with them. Hindi nyo pala alam saan sila nagkakilala eh. Huwag ka masama-malima. Hindi, sino na lang tanongin natin? First time ako nag-tune in sa FM, sabi nung DJ, si Bradley is looking for a friend. Nung time namin. Morse Bradley! Yun yung code name niya. Yes. Oo, kasi nung time namin, syempre ngayon 'di ba may mga apps na. So, nung time namin, magsasabi ka lang ng code name mo, tapos ipa-flag mo yung phone number mo. O, tapos yun, nakuha ko naman yung phone number niya. Minessage ko siya. O, yun. Maraming nag-text. Yes, madami. Madami Sabi nag-chat namin. noon. Eh, nasa province pa ako noon eh. Sabi ko din talaga before, magjojowa lang ako pag patapos na ako ng college. May mga namit akong before, bakit nag-I stop nung namit ko na siya? Sa lahat ng namit ko, alam ni Jordan tayo, isa rin to sa gusto ko sa kanya is walang nagpag-usapan about sex. So, it's me. Usually kasi, ito kasi usually LGBT kabataan, yes. May ganun agad. Pag yun yung sinabi, sign for me na, oops, ex. O, di ayun So, na. anong mga first impression? Ganun yun, no? Grabe to. Makikinig ako. Parang gusto kong malaman din. Gusto ko din malaman actually. Pero lagi kinukwento ko sa kanya, ayaw niya maniwala, pero yun pa rin yung sagot ko. Hindi, parang hindi ako attracted talaga sa kanya nung una. Nasa 4-year relationship ako noon, tapos parang gusto ko lang kumawala doon sa relationship. Parang gusto ko na break, tapos kaya nung nakita ko siya, mukha kasi talaga siyang naive. Mukhang... Sample lang mo na yun. Tapos tahimik siya. Yes. Parang kailangan niya ako kasi nung time na yun, malakas na yung loob ko, active ako sa school eh. Parang interesting. Parang mysterious yung dating na, bakit hindi makapagsalita ng hindi magsabi sa akin? Basta mahiya, sobrang mahiya. Uy, i-clear ko lang ha, nung naging kami, actually hindi ko alam na nasa relation. Mayroon pa relation siya. Meron pang incident actually na i-share ko lang din, na magkasama kami sa house, nandun kami dalawa, biglang dumating siya, si guy, si ex, dumating siya. Nasa second floor kami, hindi ko alam, dumating. Tapos, kinausap niya ako na, dyan ka muna sa room, dinala ako sa room ng mama niya. Dinala niya ako doon, sabi niya, wag kang lalabas. Kasi para hindi magka-problem. Siyempre, heartbroken yung isa, di ba? I think that time nagsabi rin ako, na ayusin mo muna siguro. Then kung babalikan mo ako, edi tayo. Basta ayusin mo muna yung part mo. Hindi ako proud dun sa ginawa ko na yun kasi syempre nakasakit ka nung 4-year relationship. Paano kayo tumagal ng ganyan? Ano yung Parang may issue ko naman doon. Ayaw mo ba? Sabihin mo lang. lang talaga siya. Sa amin for 20 years, siguro yung tatlo, love, respect, at saka trust talaga since day one. Despite na sobrang magkaiba kami sa lahat ng bagay, as in. Pero mahirap ha, yung parang magkaiba kayo lagi as totally different. Parang naging nagkokontrahan. Pero ang advantage kasi nun is natututo kayo kasi nga sobrang magkaiba kasi kayo eh. Yun. Pero ano nagustuhan mo sa kanya? Diskarte sa buhay, seriously.
hindi naman pwedeng puro pogi lang. Dapat yung may discarded. And which siya talaga since day one. Alam mo, ay mas may buhay Pareho, ako no? dito. Pareho. So I use my mind Mas nun. may future ako 2 dito. years pa lang kami nun. Sige Hindi siya na. hindi niya pinapansin. Dead ma lang talaga. And ikaw? Ano yung nagustuhan? Kung ano yung wala ako nandun sa kanya. O diba, generic? Salamat ha! Nagal. Talagang complimenting kami. Like ako, although I manage my finances, mas matindi siya to the T. So pwede akong okay lang, pwede akong mag-loose, mag-relax kasi alam ko sasalawin niya ako. Tapos masyadong malikot yung utak ko, siya okay talaga siya sa routinary. Pati sa bahay, wala akong iniintindi sa bahay. Like lahat talaga minamanage niya kasi paulit-ulit yun sa bahay, 'di ba? Yung groceries, yung mga bills, wala akong iniintindi. So, nako-compliment niya talaga ako doon. Pero may dumating sa time na yung relationship nyo, nagkaroon ng parang, kumbaga stable na yung akala nyo stable na yung relationship nyo. May time na dumating na parang natuksong isa sa inyo. First job Sa ko, work mo na oo, yan, nirereto sa nila video. ako. Kasi magkaiba kami ng schedule. Sa call center ako, so graveyard yon. Tapos siya, Chowking nung time na yon. So yung shifting. So hindi kami nakikita talaga. Pag lalabas ka niya, hintayin ko yung rest day niya. Kapag ka-rest day siya, kasama mo siya, parang Basag na sabaw, as in basag na antok basag na yung mata ko. antok. So alam mo yun, so doon nagkaroon ng issue. Dumating pa sa point na naghiwalay kami. Naghiwalay actually. kami. Because of the third party. Yes, this time kasi ako yung may third party, yun. Ako talaga yung may Parang third gumanti party. ka. Hindi siya talaga gumante. Siguro it's Parang more... parang ako na. Hindi naman. Sinabi ko sa kanya, na-guilty Yeah. talaga ako. As in, sabi ko sa kanya, may problema ako. Akala niya nga pera or... Alam mo yun, wala siyang idea kasi. Sabi ko, may problema ako, sabi sa kanya. Tapos yun, ang request ko that time, wag mo akong tatanungin kung sino pipiliin ko. Kasi syempre bago to eh. Syempre, alam, parang feeling mo heaven lahat, iba yung saya with the other guy. Pero sabi ko, kung tatanungin sino pipiliin ko, pero tulungan mo ako. Sabi ko, I'm lost talaga, sabi sa kanya. Tapos yun, niliyat sa kanya lahat ng buong kwento. Ano yung love language? Ako kasi ang love language ko is touch. Buffet, di ba? Personal, masyadong personal. Pero hindi naman kayo. Ako sa kanya. Kaya siya, naiinis talaga siya. Pag matutulog lang kami, kailangan ako holding hands o kaya hawak ako kasi touch talaga ako. Eh siya, ano bang love language mo? Pera. Pera! Tapos na. Parehas ka. Tapos na. Hindi, ano nga ba? Dati, time. Ay, oo. Totoo yun. Yun Quality yung time. time. Kaya nga, di ba, nung nagka-issue kami ng third party, yun nga, kadate mo nga parang wala naman siya. Di nag-i-exist kasi nga parang sabaw. Nagkaroon na ba ng problem kayo about sa religion? Sobrang active namin doon, si Jordan, dumating siya sa point na parang ang naisip niya na, alam mo yun, dahil sa sobrang active namin sa Victory, parang naisip niya, what if mali nga itong ginagawa namin? What if sin itong same-sex relationship? Ilang months mo din siya, di ba, na tinago niya sa akin. Kasi hindi siya sure. Ayaw niya ako bigyan ng problema. Hindi yan, hindi ito tama. Then, sinabihan ko nga siya na ano ba yung matutulong ko? Paano ba tayo pwedeng ano ba pwede natin gawin? Kasi syempre, ibang usapan yun. That's church, di ba? Religion. Tapos, siya na mismo nagsabi, huwag muna tayong mag-attend. Kung pa pwede, maglaylo muna tayo. Nag-iisip din naman ako. Parang alam mo yun, sabi ko nga sa kanya, umiiyak siya nun, parang sabi ko sa kanya, kung talagang gusto mo yun, I'll let go. Hello, si church, si God yan, di ba? Kumbaga, pag ganyang usapan, go, kahit na masakit, that's okay. Tinamaan Yung siya time ng na yun, sobra. naalala ko na parang sabi ko, kung yung babae at saka lalaki, nagsama sila, nagkaroon ng anak, so compatible sila kasi nakapag-produce Yes, sila sabi niya rin yan sa akin. ng anak. So parang, baka mali talaga yung sa atin, parang ganun. But I told him na, titigil tayo sa church para mapakiramdaman ko, pero kung bakla pa rin ako, even after etong mag-stop tayo ng going to church, wala akong ibang mamahalin kung di ikaw lang. Paano mo naman sinabi yun? So, pag sa public, paano kayo? Oo nga. Sweet ba kayo sa isa't isa? Kasi kanina, di In ba? Taiwan, di ba? Yung Wala Taiwan, silang picture dapat together. ako yung picture. Solo travel, ma? Solo travel. Mysterious. Sino yung videos sa kanya? Pero pag sinek mo dalawa, parang isang lugar lang. Is there a difference Parang artista. before, nung 2 years, 3 years pa lang kayo versus ngayon na 2 dekada na kayo, pero parang
wala kayong masyadong pictures together social media. Wala talaga. Di ba? Yung Taiwan trip niyo yun. I remember. Solo. Pero meron, ayaw nyo lang post. Yes. Pero ikukwento ko nga yung una naming picture. College pa yata kami nun. Studio shot. So, syempre, sweet dapat. Hindi talaga kami, oo. Kasi magkaganon talaga kami. Ang sinabi ko dun sa photographer, sabi nung cousin natin sa ibang bansa, sweet daw tayo dapat. As in, parang sweet daw tayo. So, medyo awkward. Kasi hindi talaga kami out in public. Kasi ako nga, I've been suppressed. Parang yung trauma ko, nakakatakot uminin sa iba. So, yung sa photographer, syempre nagawa namin yung gusto namin. Pero, alam ko na pinag-uusapan nila kasi gumagano. Until now, nag-a-adjust kami. Isa nga yun sa pag-uusap namin kasi yung kasama nga namin sa bahay, maski sila kapag nandyan sila, hindi kami comfortable. Alam ko namang okay kayo sa relasyon mo. Okay, sa- Proud. But hindi siya, iba ngayon yung mga bagets, Oo, Gen Z natin, sobra. loud and proud, sobra. But Kami. bakit ganun? Ewan ko, siguro parang nahiya na lang din. Or nakasanayan. Nakasanayan din kasi siya, oo, na parang patago. Pero kasalanan ko yun. Oo. Okay. Lala kasi siya. Siya talaga is super discreet. Ako nagtatago minsan, kapag hindi ko pa talaga ka-close yung tao, siya lahat. As in, dapat straight acting siya. So mapapasabay na ako, okay, bawal lang pre. For me nga, kasi yung trauma ko, long time ago, until recently, sobra akong takot. Kapag may nakikita nga lang kami sa mall na, lisi, kakilala ko, tapos hindi ko directly sinabi, talagang napaparaning ako, iiwas ako. Kunyari, busy ako, naglalakad siya, bigla akong titigil, yung parang ganon. Yung pala, may iniiwasan na ako. Kumbaga parang bigla akong aatras. So, that for me, until now, talagang kailangan kong turuan yung sarili ko na to act natural. Ano ba nasasabing successful yung isang relationship? Naka 20 years. For me, na I ba? think yung acceptance. Kasi ang tagal niyang nilalabi sa akin yun na ito ako makulit ako. So, the moment na umabot na ako dun sa acceptance, tsaka kwento mo sa kanila nung nag-40 ka. Kasi ako nung nag-40 ako, ang dami kong issues, di ba? Kaya nga ako may journey to authenticity ngayon. Since day one naman, alam mo issue. Hindi nila alam yun. Sorry. Kunyari lang. Pero siya kasi iba yung mindset or iba yung feeling niya when he reached 40. Ano yun? Sinabihan ko siya, syempre imo ako, parang sinabi ko nga, kung saan man tayo sa status natin now, parang sobrang thankful ako kasi parang first time ko maramdaman na kumpleto. Parang wala akong iba pang i-ask. Wala nang pressure ba? Parang for me, na nag-40 ako, na-reach ko yung kumpleto talaga ako. Contentment. And nandiyan siya sa side ko lang din eh. Parang wala na ako talagang hingin pa, yun. Do you consider yourselves as mag-asawa? Oh. Yeah. Like, pag tinanong kami, asawa ka na. Kailangan i-confirm, baka ako lang. At tignan mo, tumingin ako agad sa kanya, di ba? True ba? Baka mahirap na. Dapat tingin ako, siguro yun wala. RC and I had this natal chart reading. Hahanapin ko is someone who's mysterious and has that intense characteristic. Parang swak. Kasi that's how I also describe si RC. Coming from Trip Psychic, kapag nakapag-relationship ka na, yung makakarelasyon mo, siya yung makakasama mo ng panghabang buhay. May nakita siyang signs. One, na kissing. Sabi niya, your relationship or your love life is doing good. Yung someone na makakasama ko is someone na exact opposite ko ng ugali ko. And I'm sure that's Jordan. Kasi for the last 20 years namin, yun din yung parang nagpatagal sa relationship namin. Whatever yung wala ako, yun yung na nakukuha ko sa kanya, yung nagbibigay ng strength sa akin. Halos 80% of my day kasama si RC, and yet we could have really long conversations. That for me says a lot about how our souls are interconnected. Siguro nga, soulmate ko si RC. Kumapit sa akin nung elementary days, lagi niya ako hinahatak. Napagod na ako. Lagi na lang siya lumalabas kasi di ko alam kung ano ba intention mo. Hinahabol niya talaga ako. Sinaksak niya ako.
viewers, if you love this content, please watch another video from us. Also, click on the subscribe button and make sure to turn on the notifications bell. That way you're still connected and updated with Transform Media PH. Remember to follow us on our other socials.